sinisiyasat. Buhay ko iyong alam. Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. At ngayong oras ang banal na mensahe nakasulat Kawikaan, talata 28, kapitulo 27. Ang taong mapagbigay sa mahirap ay hindi kukulangin, ngunit mabubulag-bulagan ay makakatanggap ng mga sumpa. Ito'y nakasulat sa Kawikaan, talata 28, kapitulo 27. At marapat isabuhay sa bawat takbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Doc Alternatibo. Doc Alternatibo Newscast. Dito na naman tayo mga ka-Doc Alternatibo para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin. Kung tinamaan na kamaan ng sakit, angkinin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya pinakaunang gagawin natin mga ka-alternatibo, kailangan ho na masunod ano po yung itinuturo dito sa Doc Alternatibo. Sa may mga iniindang problema, pataas, pababa, yung hypertension, yung diabetes, yung tinatamaan ho dyan ng arthritis, nahihirapan matulog, ganito po ang ating gagawin mga kababayan. Kailangan, pwede ho nating gamitin yung mga halamang gamot kung saan nandyan lang po sa ating bakuran. Katulad ng paglaga ng dahon ng bayabas, 7 dahon ng bayabas, 7 dahon ng duhat. Alam mo ba yung duhat? At 7 dahon ng ampalaya at hahaluan natin ng talbos ng kamute. Ayan po ang gagawin natin. 7 dahon din yan at isang puso ng saging na saba. Yan po ang ilalaga ho natin sa 1 litro ng tubig o may 4 na basong litrong tubig at lalagyan ho natin doon mismo sa stainless. Huwag hong gagamit ng mga aluminum utensil, hindi po nakakabuti at hindi po maging epektibo yung nasabing formula. Kailangan gamitan natin ng palayok. Meron kayong palayok dyan o meron kayong stainless. Mas maiging gamitin ho natin yan. Pakuluan ng 15 minuto yung sabaw niya mismo mga ka-alternatibo, mabisa ho para sa may mga problemang hindi nakakatulog. Yung pataas, pababa, yung diabetes, yung hypertension, yung mataas yung uric acid, nakakabisa po yan mga ka-alternatibo. Ganito yung gagawin natin. Ang 1 litrong tubig, ilaga ho natin yon. Ilagay sa termos at inumin po natin 1 baso o tasa. Lalagyan ho natin ng mixed and herbal coffee. Pwede rin yung ating corn coffee. Lalagyan ho natin ng Doc F turmeric powder. Available po yan sa ating mga brands. At saka yung ating Bismilk. Pwede rin yung ating vitamin B complex. Paghaluin, inumin yan 3 hanggang 4 na beses sa isang araw. At nakakatulong ho yan para mabibigyan ang ganitong matatawag nating karamdaman at masusolusyonan ho yan sa madaliang panahon. Tapos, kailangan masunod yung ating Doc F cleansing capsule. Nandyan ho yung ating activated charcoal, inumin mo yan, 2 kapsula, 3 beses sa isang araw. Kung malala na yung problema mo, every 2 hours ang pag-inom yan mga ka-alternatibo. Pagkatapos, inuman po natin yung ating cleansing capsule. Nandyan po yung Doc F Kidney Cleanse, Doc F Liver Cleanse, at saka yung Doc F Immune System Booster.
kasama po yung Doc F. Escolin. Yan, kapag nainom mo yan, may magandang kagalingan ang iyong makakamtan, mga kaka-alternatibo. Yung mga tumataas yung uric acid, makakatulong rin yan. Kaya hinihikayat ho natin yung lahat ho nating mga kadok alternatibo na pasyalan agad yung ating mga branches nationwide para ikang mabibigyan ho kayo ng tamang edukasyon at para anytime na nararamdaman ho natin yung mga na iniindang problema ho natin masolusyonan, mga ka-alternatibo. Isa namang pruweba na kaepektibo na tinuro ng Doc Alternatibo, kaya puntahan ang pinakamalapit na mga branch ng Doc Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan. Narito po ang buong testimonya ng isa ho nating membro na sumubok, mga ka-alternatibo. Ako po si Del Lugo, from Calibo, Aklan. Pero ang residence po talaga namin ay dito sa Taguig City. Hanggang anuhan ko po, nagkaroon ako ng sakit sa colon. Nagkaroon po ako ng colon cancer for more than 25 years. Bago ko po nakilala ang Doc Alternatibo, sa Cubao pa lang po. Since 2010, sisimilar po talaga kami na mag-asawa. Pero before po talaga, hindi na po ako halos makalakad. Nag-cleansing po kami na ako. And then, nakarating din po ako sa Davao. Talagang, doon ko po kasi natuklasan sa dami pong doktor na pinuntahan ko. Siyempre po, pag gano'n talaga, may nasakit tayo, naghahanap tayo kung saan tayo maging komportable ang katawan natin. So, nung matagpuan po namin ang Cubao, ang Doc Alternatibo, continuous po yung yung cleansing ko. Kami mag-asawa. Continuous po. Sa araw-araw po, hanggang ngayon po. So, nakasagayan ko po yun. Lahat po yan, yung product na yan. Kumplito po ako sa bahay. 73 years old na po ako ngayon. Sa ngayon po. Nag-aerobic pa rin po. So yun, ang benefits po namin sa Doc Alternatibo para sa lahat. Number 1 po ang prayer kay Lord. Yan, complex. Talaga pag nagugutom kami, complex. Andiyan, may ang tayo. Kaya walang gutom. May experience din po ninyo ito. Every day, yun po ang buhay namin, ang Doc Alternatibo. Salamat po. Ma'am Del Lugo from Taguig City, and then Calibo, Aklan, 73 years old. Yan ang pruweba sa kaepektibo na itinuro natin sa Doc Alternatibo. Isa sa patunay at natulungan dahil sa kanyang sinunod ang formula, mga ka-Doc Alternatibo. Doc Alternatibo Newscast. Ang Doc Alternatibo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City. Ground floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arasite, Legazpi City. Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Sorsogon City Branch, Tuluan Building, Barangay Piyot, in front of Emilianum College. Ang Doc Alternatibo bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang
hindi na magtitiis ng sakit, hindi na mag-maintenance medication pa sa synthetic na drugs at maiwasan ang posible na komplikasyon. Kaya napaka-importanteng makausap kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod ng cleansing program sa natural megadose na vitamin C at dagdag pang patunay ang nakagalingan na nahinto na safe ang maintenance medication ng synthetic drugs. Narito po ang panayam at sumunod dito sa cleansing program at natural megadose ng vitamin C. Magandang umaga po. Ako po ay si Fidel Lopez ng Talisay, Batangas. Ano po? Ako po ay 45 years old na. Ako po ay nagkaroon po ng mild heart attack. Yun po ay namanok sa tatay ko yata. Mabababae, hindi. Nung nagpa-doktor po ako, ang mga inaano po sa amin yung mga angiogram, and then parang mga bubuksan pa daw. Sabi kung bubuksan ay hindi na. Sa malalaking na rin wala rin ng pera. Yun, sabi ng mga kapatid ko, kuya, kung ayaw mo talaga nung magpa-doktor sa yung pa-opera ganun, puntahan mo yung doktor ni nanay, tingnan mo kung ano yung pwedeng reliable na gawin. Yun, edi nag-cleansing na ako, vitamin C infusion, yun, maganda po yun, yung yung natin, po. Yun, simula po no. Tsaka ang maganda rin po dito, yung mindset, yung spiritual, natin, sa mindset natin. Talagang nung una, 0-0 din ako nung sabi ko, siguro mamamatay na ako. Nako, ang asawa ko yung sasambot ay kaganda pa naman. Okay, tapos nung talagang 0-0 ako, para pakaramdam mo, wala na talaga ako. So lahat ng mga ginagawa ko, 0 na. Tapos nagkaroon ako ng pag-asa dito, ang ganda po ng mga pinapaliwanag, yung yung mental na naayos. So nagkaroon ng direction din. Naging positive na po ako ngayon. At saka natagis na ulit. Yun, talaga po yun. Tapos yun, unti-unti na-recover. Siguro yung mga organs nga po ay kakainom ko ng mga mga tulbing, yung mga gamot natin. So, na lumakas. Dahil dati po, nag-iinom ako, nasisigarilyo, pasaway sa asawa. Yun, nawala na po ngayon. Tsaka hindi na po ako makalaban sa asawa ngayon. Yun, tapos yun, ito na. So, ang laki pa rin nagbago. Lumaki na ulit ako. Tapos yung nagkaroon ng mga projects ko po dati sa mga landscape na pinuspon ko dahil hindi ko kaya dahil negative talaga ako. So ngayon puro positive na po. Yun. Malaki po pasasalamat ko sa ating produkto na ito, sa Doc Alternativo, yung mga pagpapaliwanag, natututunan natin sa ating sarili. Yun. Hanggang ngayon po yan, nagtitik po ako. Yung anak ko po na pangalawa, naman siya ngayon, diabetic. Yung pa naman, hindi pa naman ganun sa, kasi para sa side ng asawa ko. Siya naman yung aming pinapaano ngayon. So, ito po, napaka-positive ng buhay ngayon. Maraming salamat po. Yan ang buhay na prueba ng kagalingan from Batangas. Noon marami siyang iniindang problema, pero nung makarating dito sa Doc Alternativo, sinunod ang cleansing program at natural megadose na vitamin C at hindi na na-hospital, naalagaan na malusog, na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa itinuturo natin sa Doc Alternativo. Kaya sundan, pakinggan, puntahan yung pinakamalapit na mga branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at megadose na vitamin C. Mas mabuti, daluhan ang naka-schedule ng mga herbal at natural healing seminar sa branch at sa loob ng 3 oras ay maintindihan
yung napakinggan na mga alternatibong panggagamot. Dalhin lang po yung mga medical record o meron kayong laboratory result sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar at libre ang check-up and counseling basta magpa-advance, magparehistro po kayo dyan sa mga branch. Narito ang mga schedule. Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko. Meron na pong 7 days, 2 days pa lang na nasa epekto. Libo i-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit. Ang tinig ng kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternativo Branch. Narito ang seminar schedule. Ngayong October 11, Miyerkules sa Sorsogon. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, harap ng Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong October 12, Huwebes sa Legazpi City, Albay. Matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. Ngayong October 13, Biyernes sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 95 Zone 5, San Roque, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngayong October 14, Sabado sa Naga City, Camarines Sur. Matatagpuan sa J.A. Abucar Building number 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ang magpa-register na miyembro o hindi man miyembro sa Doc Alternativo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng iSolution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee 200 pesos. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Doc Alternativo Newscast. Abangan pang ibang schedule ng seminar kaya magpa-advance, magparehistro na po kayo para makatanggap kayo ng regalo at saka healthy food during seminar, libreng patak sa ating Fulvic Minerals, iSolution kasabay na po yung promo. Meron tayong buy one take one, buy one take two, maka-avail kahit hindi members dahil nasa transition period pa po tayo, huwag pahuhuli. Ang susi para maka-avail ng promo, magpa-advance, magparehistro ho mga ka-alternatibo. Doc Alternativo Newscast. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng Doc Alternativo Herbal Products kahit hindi pa member. Bibigyan o kayo ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery, narito yung hotline 0946-967-3211. Aking uulitin, 0946-967-3211. Doc Alternativo Newscast. Para sa kaalaman ng lahat ng miyembro ng Doc Alternativo at ng One ASAP Movement bilang tugon sa post ni Mr. Idel Roderos sa kanyang Facebook account noong September 16, 2023 at ang kanyang official statement post noong September 18, 2023, ang Doc Alternativo A to J at ang One ASAP Movement ay hindi na magkapartner. Nakasaad sa kanyang mga pahayag na hindi na konektado si Mr. Roderos sa Doc Alternativo at A2J. Ito ay isang kumpirmasyon sa pahayag ng unang inilabas ni Mr. Idel Roderos. Lahat ng mga transaksyon na nagmula sa kanya noong September 16, 2023 ay hindi na kilalanin ng Doc Alternativo at ng A2J Commercial Corporation. Maraming salamat po. Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot sa herbal at natural na lunas, mga pamaraan ito
Sa pagsagot ng mga health concern, narito po ang gabay na siyang sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor, Doc Edgar Luzada de Libo. Narito yung hotline 0946-967-3211. Uulitin ho natin, 0946-967-3211. Doc Ed, meron po akong hepatitis B. Nagpa-check po ako sa doktor. Ano po ang mabisang gamot? Herbal lang po. Napakaraming herbs. Luyan-dilaw is really good for the liver, malunggay, mga green tea, bawang, onions, napakarami. These are very natural material. However, I warned you, hindi po effective ito hanggat hindi po naitama ang nasa loob ng katawan. Ang nanggagamot kasi ay ang buong katawan. It's not only one part of the body. No, it's not only the immune system that will work. Kung clog ang colon mo, kung highly intoxicated ang kidney mo, kung ang dugo mo ay marami ng lason, maraming mercury, mayroong arsenic, may poison, I'm telling you, even though you are taking herbs, your body cannot eliminate it effectively. Matatagalan po kayo hanggang sa maging frustrated po kayo, desperado. That's why in Doc Alternatibo, we really carefully understand the cause. We remove the causes and then we will teach you how to really restore your health. Ang pakay kasi namin dito ay tumpak na solusyon, hindi pa pitsi-pitsing solusyon. It's not a band-aid solution. So how did we prove it? We have a lot of people who really follow the Alternatibo formula. Ang herbs, nakakatulong. Pagkain, gulay, prutas, nakakatulong. Pero kung nagkakamali po kayo sa starting point po natin, yan ang pinakamahirap, ang starting point. Now, you need a guide, a coach, a health coach, na magbibigay sa inyo ng tamang formula para maitama, maituwid ang problema ng hepatitis. Napaka-deadly nito, especially Hepa B, kasi ito po ay contagious disease, no? Ito ay nakakahawa. So you have to follow what is tested and proven. Huwag po kayo mag-eksperimento sa inyong katawan. Napakamahal ng ating katawan para eksperimentuhan po natin. Nahihirapan po ako matulog. Kung makatulog man ako, tag-iisang oras lang. Okay na ba ito, Doc Ed? At ano ang magandang solusyon? Exactly. No, it's not normal. The normal sleeping pattern must be nasa 7. Perfect is 7. So you can sleep 7 to 8 hours every day. Pagka nagkulang po kayo, kahit 6 hours, merong tama po ito sa ating memorya. No? Memory will be the first victim of insomnia. And then body weight loss or overweight. Ito po mga potential side effects kasi maghahanap po kayo ng pagkain just to replenish the energy na nawala dahil sa kakulangan ng pagtulog. And that will be a cause of a lot of diseases, no? Yung obesity. Kaya you need to really check the cause. No? Ang mga dahilan bakit hindi kayo normal makatulog, constipation. Pag ang tulog ay kulang, constipation is one of the first reason. Then toxicity, sobra ng lason like mercury fillings nasa ngipin or sobrang chemicals, no, galing sa maintenance drugs or exposed po kayo sa chemical. Then third, yung psychological stress, no, like nahirapan po kayo magbilang ng pera, lalo na pag ang pera di sa iyo at pinabilang po kayo. O hindi po kayo siningil na kayo ng utang at hindi nyo kayang bayaran. Or any psychological disturbances, it will surely contribute your problem. Then lastly, spiritual disease. No? Yung mga taong may kinatakutan, maraming worries, these are spiritual diseases. You need to address that as soon as possible. Maraming solusyon po ang Doc Alternatibo para sa mga problemang ganito. Just trust us. We are in successful experience with the holistic guidance doon sa mga taong may insomnia at may komplikasyon pa. Doc Ed, dapat ko mo bang talagang ipagpatuloy ang paggamit o pag-inom ng fulvic mineral? Yes, no, hindi po ito humihinto. Ako nga hanggang ngayon, ganun pa rin yung aking ginagawa. Even though when I discovered this 12 years ago, tuloy-tuloy pa rin hanggang ngayon. At ang good news, yung kalusugan nananatili. Thanks God for the past 12 years. Nakakatipid po tayo from hospitalization. Although meron po tayo mga health maintenance cards, hindi nagagamit yon. At ang kagandahan rito, hindi lang tayo nakaiwas sa gastos dahil sa water therapy na tama,
tayo rin po'y lumalakas at naging mas produktibo sa loob ng period of 12 years. Pambihirang panahon yan, 12 years, napaka-healthy pa rin. And thanks God, ang tuloy-tuloy na practice ay nakaangkla sa siyensya na ang katawan ay majority tubig. Hindi po rice or carbohydrates or protina. Tubig po. Therefore, ang water therapy, ang pinaka-primordial or pinakaunang dapat gawin sa routine ng ating araw-araw na pamumuhay. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo. At kailangan makausap ka personally, ma-check up yung physical condition mo para sa pagsunod ng cleansing program sa Natural Megadose CIB sa mga tinamaan na ng mga komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na mga synthetic drugs. Doc Alternatibo Newscast. Well, mga kapanalig, sa lahat po nating mga ka-alternatibo ay kinapuspo tayo ng oras at sa lahat po nating mga masusugid na mga taga-subaybay, masakit man ang pamaalam hanggang sa susunod na kabanata ng ating presentasyon. Sa pangalan ng ating founder, inventor Doc Edgar Lusada Dilibo, ako po ang inyong ka-Doc Alternatibo, Doc Vince Lambag, Doctor of Ministry and Natural Healing. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine. Sara Geronimo po para sa TGP.